Okay! Cindy girl, sa liliko. Lingay. Nak naman, oh! Woo! Ay, sabihan niyo ako. Ang sweet naman ang dalawa! Di, mami. Hindi ka pili niya, ba? Ano ah? Okay! Cindy girl, sa liliko. Lingay. Nak naman, oh! Woo! Ay, sabihan niyo ako. Ang sweet naman ang dalawa! Di, mami. Hindi ka pili niya, ba? Ano ah? Sana So, all. let's go, guys. Ay, naman. Cover speech. Let's go, guys. Okay! Elementary pa lang, mapapansin mo nila Magawitin parang hindi pang babae Kasi since the time we started Laruan ko ay Texas Collins Tapos kajabi ko lagi noon mga signal Parang hirap. Nung high school ay nakabarkada sa mga movies na babae Na ang hanap ko na'y babae Kahalik kami, pagkikikik ko ay gitara Tapos kuman talaga Parang ang hirap kantahin to guys, ano. Pero, kaya naman ni Idol Cindy eh. Pero, para sa akin, parang ang hirap kantahin tong kantang to. Mabilis kasi, mabilis. Gagawin lang sa buhay na pwede malaman ka Pero noong makilala ka na Nagbago bigla ang aking bigla Naputong ako ng magparibanat na kahit ang kilay at is masama Di ko alam kung anong meron ka na sa akin Ay magpalamit mo na Pag-aakalang lalaki pa lang Iyak sa tulad ng bibig Woo! Kahit ako'y tinibo-tibo Puso ko ay tinibo-tibo Pag-ibig sa'yo Isang halik mo lamang Galing na! At ang aking pagkababae ay nabubuhay Na para pang hirap Na namulot ng pagkakalala Sa ating pagkakalala Araw-araw ng pag-ibig Sa aking buhay Pakasarap Okay. Let's go, guys. Pasensya niyo na po yung boses ko. Medyo malak talaga ako. Hindi malak na, mami. Ganda pa rin. Nung tayo nag-college ay sarap ko lamang binigay Ang matamis na oong 10 buwan mong pinabaho Sa hot chocolate at ikitan ang mga diskarte Lamihag mo ko sa mga balat sa mga kantang kabete Galing ah. Pero talaga guys, eh, parang kakapusin kapag ikaw kumanta nito guys. Pag tayo ang kumanta nito pala, eh parang kakapusin tayo. Kasi ang bilis na ano eh, ang bilis ng mga lyrics niya. Alam mo? Di ba guys? Kaya dahil ang mga na mayroong hinala Tutuwag mo magpapunod na kadalas ang pagsuot ng kasinang tula Kaya na ngayon sana ako'y parang tumayan para patunay Ang matigas na sinabi at kakapinang pagmamahal Yung mga ganyan. Kahit ako'y titibo-tibo Puso ko ay titibo-tibo pa rin sa'yo Isang halik mo lamang at ako ay pinatalunan At ang aking pagkakas
Hirap! Ay magkakasarap. Galing naman yan. Yeah. Inaya pa rin na Idol Cindy yung guys, ano? Talagang, talagang kasi hindi talaga magaling talaga, magaling. So, yan. Sobrang Yun, no? tibo. Ayan, guys. Pero ang puso kasi buo. Buo. Tama na buo. Tama na dito ko lang hindi na buo. Hindi na buo. Buo na. Buo na. Hindi ako tipo, guys. Hindi ako tipo. Hindi ka tibo. Full ano tayo? Babaeng lahat. Mami, hindi ka tibo no? Hindi ngay ka. Alam mo ba yung tipo? Sandali guys, ha? Talagang kinikilim talaga ni Idol Mariano, nalingay talaga siya. Nak. Palakpakan naman dyan, guys. Ang cute naman nila. Ano yun? Sobrang saya. Siyempre, hindi mo sasabihin. Siyempre, ano yun. Siyempre, respect. Respect. Alam mo ba yung ano? Alam mo ba yung... Iba kasi tibo doon sila sabi. Yung natibo ka. Natibo? Yung sa hito. Oo. Yung pag natibo ka, magkakalagnat ka. Saka sa amin, ang Mami. ibig sabihin ng tibo. Sa akin, ang ibig sabihin ng tibo, na, di ba? Ano? Pag natibo ka, iilag. Si Mariano. Idol Mariano talaga, oh. No. Guys, Yun ang si Mariano. Idol Mariano talaga, guys. Sumuhugo talaga, guys. Meron talaga mga papitik talaga. May mga paano talaga, papitik talaga kay Idol Cindy talaga. Yan ang gusto ko kay Idol Mariano, eh. Bumaba na talaga ng ano, ng... Magan. Papasukan niya talaga ng ano, ng banat. Banat. Ayun pala, guys. Banat. Ano, appreciate mo naman. Oo naman. Isipan ko ng malalim yun kasi malalim sinisisid. Alright! Ang galing! Feeling ko hindi ako sa ano, hindi ako sa malamig. Okay, guys. Yan na po ang ating reaction today, guys. Kinilig ako doon, guys, sa sinasabi ni Idol Mariano na ano, na hindi ka lingay ka, babe. Sana all. Okay, guys, yun lang, guys. Ito lang po ang ating reaction today. Kung ikay bago pa lang sa aking channel, don't forget to subscribe and click the notification bell for more updated my videos. Maraming salamat sa pagsama nyo, guys, sa akin, guys. Thank you so much and take care always.